Dito sa Barangay Talugtog, Lawak, matatagpuan ang isang local business founded during the pre-pandemic year. Kung paano ito nagsimula, alamin natin yan. Ang Ilocana Handicrafts ay nagsimula noong pre-pandemic, bale October 2020. May lumapit sa aming worker na nawalan ng trabaho. Revive namin ito sa aming community. Doon nagsimula ang Ilocana Handicrafts. Ang materyales ay galing din dito sa Pangasinan, like yung buri rope, which is galing sa Silag yun. Then yung nasa loob po nun ay grass, abaka. Yung ratan din naman po ay galing dito sa Karatig region na malapit dito sa Pangasinan. Ito ang gawin naming pangalan dahil gusto naming i-showcase ang gawang Ilocana, gawang Pangasinan. Dati, nag-umpisa kami dito. Papag lang yung gamit namin. Simple lang. Ngayon, nung rumami ang orders, nagkaroon kami ng mga resellers, doon po kami nag-create ng sarili namin, paggawaan po. Kasi ang problem namin noon, umuulan eh. So nasisira po yung mga basket na na-frame. Nagdi-deform kasi siya eh. Nagdi-deform po yung basket kapag nahamugan o kaya nababasa. Masayang-masaya at nakaka-proud dahil nga hindi lang dito sa national namin na i-showcase ang gawang Pangasinan, kundi international. Nagkaroon kami ng opportunity. Thank you sa She Trades. Nakapag-display kami sa Jakarta, Indonesia. Noon lang, June. Nakakatuwa dahil nagkaroon sila ng hindi lang kami yung nakinabang, kundi pati na rin sa community. Nagkaroon sila ng trabaho. Kahit na nandito lang sila sa bahay, nag-aalaga ng bata, kumikita sila sa maliit na paraan. Lumawak na po yung mga workers namin. May mga part-timers din po kami. Hindi lang po dito sa Lawak, meron na rin po sa Karatig Town, like doon sa Pusurobio, mga weavers din po namin doon. Meron din pong Binalonan, San Manuel, yung finishing, and yung mga garment makers po namin. So may mga total of 40 part-time and full-time workers na rin po kami. Parehas pa rin po kasi mga baskets namin, yung lahat ng kayang gawin ng workers namin ay naka-upload ito sa online, like sa TikTok, Shopee, Lazada. And magkakaroon din po kami ng space dun sa Frankie General Store sa SM Ora this September 1. At magkakaroon din po kami ng display sa Manila Fame this coming October. Ang edge ng Ilocana ay ang mga clients namin magsasend lang ng picture ng mga peg photos nila na gustong nilang ipa-customize, and kayang-kaya ng mga workers namin gawin yung customized item. Just send yung length, width, height, tapos hindi lang basket yung kayang i-customize, kundi cloth ng mga basket, tsaka yung mga cushion ng mga upuan. So, lahat ng makikita sa bahay is kayang gawin ng workers namin. So, kahit sa furniture po ay kaya. So, ang nagre-range po ng 200 to 10,000 kung may mga furniture po na pinapagawa. Isa pang edge ng Ilocana Handicrafts ay quality yung gawa namin. So, hindi lang po kami basta gawa. Dumadaan pa po ito sa quality control bago namin i-release sa market. Karamihan sa kanilang mga weavers ay gumagawa sa kani-kanilang mga tahanan. Bagong kasal kami dito, nag-handicraft nun yung asawa ko, kaya yun, nag-weaving kami lahat dito. Nagpa-labor, gano'n. Ngayon, nag-umpisa kami ulit, naglalaga sa Ilocana Handicraft. 5 seat maghapon. Kung minsan, sa gabi naman, itutuloy sa gabi. Ganun.
Masaya naman sir, parang exercise din, ganun. Mag-iisang taon na po na ako nag-alaga sa handicraft po. Masaya po, hindi na po boring. Pag anuhan po ng pag walang ginagawa. Nakatulong po ito sa ganito parang po na pangbili po ng pampers, gatas, pang-ulam po. Naghati-hati po kami kasi. Depende po sa binibigay po ni madam. Kung may binibigay na 5 po. Masaya po na nakakarating siya sa ibang bansa dahil sikat na po siya. Tangkilikin ang gawang Pangasinan. Gawang Ilocana Handicrafts, mayat daytoy. Kahanga-hangang tunay ang galing ng mga Pangasinan dahil hindi lamang nakikilala sa probinsya o bansa ang ganda at kalidad ng produktong ginagawa, kundi pati na rin sa ibang bansa. Sa pagbabalik ng Ganda Mo Pangasinan, may mga makikilala pa tayong tiyak na sa ating magbibigay inspirasyon.